Chuy! Pili mo, may anak ka ha? Nilang ko ng anak siyo. Kasama yan dyan, kasama yan, may kanin dyan. Kainin na tuta yan. Linggo na lang yan, baka ano yan, tayo na yan siya. Ilan na yan? Ay, parong oh. Bilis na. Chuy! Ang ini. Ang laki niya. Ang laki.